Mahirap po sa isang ama na pinalaki po namin yung aking anak. Na hanggang ngayon, naghahanap po kami ng anong, ng usisya. Ito po ba yung iniwanan ng ating war on drugs na lilinisin? Ultimo mga gumagamit ng gamot na droga. Ultimo mga sumisingot. Pero yung, anak ko, kailan po, hindi kami nasa sangkot sa ganitong war on drugs. ilang pa mga katulad ng edad ng anak ko na sa taong kulang, magbe-birthday siya ng December 10. Bigla na lang binuluga nung pang-anim na buwan na sinasabi nung ating kagalang-galang na Pangulo na lilinisin ng droga. Ano ginawa ng mga kongre ah, kongreso noon, panahon ng ating Pangulong Tete? Tinalikuran po kami! Ano sabi? Lalapit kami kay Bishop ano, David. Lalapit kami sa ano? Sa simbahan. Ano ang sinasabi? Narinig po natin lahat yun, mga kaharap kong mga kapulisan, naging mga kongresman Ano sabi sa ating television? Sa ating kuwan. Napakasakit po sa isang ama. Will you please tell us the first one to give a testimony? The first one to give this testimony, Your Honor, is Mr. Rodrigo. Rodrigo Bailon. Rodrigo Bailon, he is the father of a nine-year-old boy who was uh, killed. In an operation, uh, Daguer operation, Your Honor. Nine-year-old boy yes, Your Honor. who was killed. So go ahead. Uh, uh ano ang pangalan nila? Uh, Rodrigo Bailon, Chairman. Sige po, sabihin po ninyo ang nangyari. Sa aming punlugar, nagkaroon ng insidente noong December 2. Sa ganap na alas 4, alas 4 hanggang alas 4 imedya. Sa bahagi po nung uh, pagkakaroon ng putok kang iyon, ang aking pong anak, ay eh, andun po sa may harapan ng kompyuteran uh, nagaano po siya ng ano, nang, nagtitrim po siya ng ano, na punda ng unan at saka kortina para sa uh, kanyang ibabaw kinabukasan. Sa insidente niyon iyon, nagkaroon po ng sunod-sunod na putok na pasama po dun sa pagkakaroon ng puto iyon, yung pangyayari ng mga riding in tandem na vigilantes ay may sinusundan po sila na dalawang babae na pinuputokan po nila. Nagkataon po yung dalawang bata po dun sa harapan ng computeran ay tinamaan ng sunod-sunod na bala. Sa pangyayari pong iyon, yung anak kong uh, si Lenin Bailon ay nakapasok pa po dun sa loob ng computeran kasama po yung yung uh, batang lalaki din na kaedad niya. Yung dalawang babae po na pinutukan ng tatlong uh, vigilantes na Riding in tandem, yun po yung magkakasunod na tinamaan ng bala ng 9mm at saka .45 caliber. Ayon po dito sa ibinigay na kampo ng police report. Kaya sa bahagi po nung pangyayaring yun, napakasakit sa isang ama na bunso ko pong anak yun na magbe-birthday po ng December 5, December 2 nung nagkaroon po, siya ng putukan doon sa lugar namin. Yung po yung sinasabi ng ating mahal na Pangulong Duterte, within six months, matatapos ang uh, war on drugs. Na hindi ko naman po inaasahan sa sakit ng pangyayaring yon ay naging isang collateral damage po yung pangyayar, yung anak ko doon sa pechang uh, December 2, year, to, uh, year 2016, tutupo, tutupo itong nangyaring ito. Kaya sa bahagi bilang isang magulang na pinalaki, pina, pinalaki po ng uh, kanyang nanay, hanggang ang nais po niya ay makapagtapos sana ng teacher o guru. Nung itinaklara yung ganitong uh, uh, sistema, ng war on drug, isa po ito sa pangyayari na hindi ko inasahan. Ang inaasahan ko dito sana ay magtuloy-tuloy ang investigasyon sa katulad namin na nadamay o collateral damage. Wala na po ba kaming karapatan na magkaroon ito ng isang uh, masusing uh, pag-iimbestiga sa taon, ng sa taon uh, 2016, December 2. Ilan taon na po yun, kaming mga collateral damage ay naghahanap ng mustisya. Sa pangyayari na pumapasok ang ACC, ano po ang ginagawa natin? At sa po ng ating uh, kagalang-galang na kompo ng chairman ng ating uh, commission, uh, commission on Human Rights, ngayon lang po kami muling nagtitiwala sana na magtuloy-tuloy sa katulad naming mga uh, naging collateral damage na magkaroon po ito ng isang ustisya. Dahil nung pong si uh, Gin, uh, ating uh, Commission Rights noon, nung 2016, ay lalapit po sana namin ito nung December na yun. nakatumpo po na kinaharap po niya yung isang mabigat na problema. At doon na po kami, unti-unting nawala ng, ng eka nga, eh, pag-asa na magkaroon ng musisya. Sa ganitong pangyayari pong ito, yung pag-report po ng police uh, report noong uh, December 5, dalawa po on the spot ay namatay yung isa ko po anak na sila ni Bayon nakatakpo po po sa loob. Ngayon sa bahagi po nung Nung natapos yung puto ka ngayon, inuulit ko sa inyo, inaano ko po sa lahat ng kapulisang ito, nilirespeto po namin kayo, ang pamilya Bailon. Pero nangyari po ito with vigilantes na riding in tandem. Na sinasabi natin, na kumisal sa ating mga uh, radio, sa ating television. mabuti pa nga yung mga riding in tandem, tumutulong sa inyo. Pero anong ginagawa sa aming mga naapektuhan? Pangunahin sa aming collateral damage. Ganun lang po ba kasimple? Mahirap po sa isang ama na pinalaki po namin yung aking anak. Na hanggang ngayon, naghahanap po kami ng ano, ng usisya. At sa bahagi po ng human rights, nagpabot din po kami ng complaint. Nung uh, kompo ko uh, November 9, year 20, uh, 2022. Nakarating po uh, yung aking uh, complaint sa human rights. Hanggang ngayon, wala din pong uh, uh, response na nakikita ko. Kaya yung bahagi po nung ganitong problema sa amin, ito po ba yung iniwanan ng ating war on drugs na Ultimong mga gumagamit ng gamot na droga, ultimo mga sumisingot. Pero yung, yung, anak ko, kailan mo po, hindi kami nasasangkot sa ganitong war on drugs. ilang pa mga katulad ng edad ng anak ko na samantalaong kulang magbe-birthday siya ng December 10. Bigla na lang binuluga nung pang-anim na buwan na sinasabi nung ating kagalang-galang na Pangulo nalilinisin ng droga. Pero sino po ang nasalanta? Iginagalang po namin yung matataas na kapulisan. Iginagalang po namin yung mga nag-iimbisitag sa kalookan. Pero ano na nangyari? Kinagkuran po kami dahil wala po akong maiturong witness sa collateral damage. Pero hanggang ngayon, nag nagkakaroon tayo ng healing sa ating komite nabagnitin pa po ba ano yung gagawin natin sa mga curator, uh, collateral damage? Nakatuloy na siya sabi ng ating chairman na 50 taon gulang, sampung taon gulang, si Lenin Balon magiging biktima na ng ganitong war on drugs? Ganon ba natin na protectionan yung ating mga mamamayan, yung ating mga kabataan na gusto maging guru ng ating anak? Bunso po ito, pang labindala, pang na lahat po sila nag-aaral. Yung anak ko pong ito, nagkukusa dahil kakapusan po namin ng aming kinikita sa munti namin tindahan para makapagbaon. Ito po ba yung inaani natin sa ngayon? Na noon na inirapid namin sa, sa kongreso, ano ang ginawa ng mga kongre ah, kongreso noon, panahon ng ating Pangulong Tete? Tinalikuran po kami! Ano ang sabi? Lalapit kami kay Bishop ano, David. Lalapit kami sa ano? Sa simbahan. Ano ang sinasabi? Narinig po natin lahat yun, mga kaharap kong mga kapulisan, naging mga Kongresman. Ano sabi sa ating television? sa ating kwan. Mapakasakit po sa isang ama. Kayo po, alam ko, may mga kayo na kayo. Kayo po, lahat ka, tayo. Ay sumuseldo, lahat tayo nabibigyan ng kaukulan ng ating gobyerno. Pero sa isang pagdideklara ng ganitong peking war on drug, para man pinakita natin na katulad ng Columbia o ng El Salvador, na meron ka talagang nanginibabo ng pang kabuang hanap buhay na sa ating bansa. Hindi po eh. Karamihan sa atin, gusto natin magkaroon ng magandang kabuhayan, magandang ganitong mga negosyo. Kung titignan na lang po natin, ang pinakita natin, ilang taon, anim na taon po, within six months, anong sabi sa sa dyaryo, sa telebisyon, within 61, six months, lilinisin niya yung buong addiction. Ang tanong ko sa inyo, mga kapulisan, at sa ating mga congressman, may nahuli bang drug lords? bang galing sa China? O kung saan, pang poso pilato, na namanafaktor, nang ganitong inilabanan inilaba na nating droga, meron po ba ito'y katanungan ng simpleng mamamayan na dumanas ng pagkawala ng isang anak na napakabait pang labintatlo na gusto makatapos pero hindi pa pala yun doon nagtatapos. Hindi pa pala yun. Maraming palang katulad ni Lenin ang nadamay o yung sinasabing collateral damage. Nung ipangalagdakan po ng ating mahal na Pangulo, o yung mga collateral damage lang yan, anong kaya ang nasa sa isip natin? Ako hanggang ngayon mga kapulisan, nasa kongreso ng na gumagawa ng isang maayos na batas na sana naman ay bigyan natin ng kukulang mustisa yung ganitong pangyayari sa naganap ng war on drugs. At nagpapasalamat po ako sa inyo lahat, maging sa kapulisan. Malaki po ang paggalang namin sa inyo, bagamat naging bahagi tayo ng ganitong war on drug at sa bagay din po na, na nabuo o nagpapatuloy na pag imbestiga ng Committee on Human Rights. Malaki po ang aming tiwala na mabibigyan nyo kami at ng mga kapulisan ng isang makatutuhan ng mustisya sa panahon ng ating Pangulong PBM. Maraming maraming pong salamat sa inyo at sana naman ang Panginoon Diyos ay mapasa atin lahat. Yun lamang po at pasensya na lang po kayo at nagiging emotional po si Tatay Rodbayon. Hindi para sa akin kundi bakit pinaimplementa ng walang kasiguruhan yung, kar yung karamihan ng mamamayan na naapektuhan nung War on Drag. Maraming maraming salamat po sa inyo. Pasensya na po sa aking mga...